Tamandeng sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw. Ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pagkaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos ta maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan na. Wadyan ipaparungtar sa programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat at DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakolopyo ada sayang kabuwasan. Makterian Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Mujares. Kaiba mo si kapaborito Errol Horado. Tanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Huwebes sa Pizza 19 bulan na Pebrero 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Radyo Pangasinan Balita.
170,000 piso kantidad na Shabu Asamsam na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Kaskasiron na laki inaristo. Radyo Pangasinan Balita. Negosyante siningkat at kason malicious mischief. Radyo Pangasinan Balita. Driver na truck akatalapos biktima imbatik ang patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo ada saray ulo na balitad nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. DP Sara ang anunsyo na yung batik bilang presidente at 2028 eleksyon. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Ibatmot ng presidente Marcos, good luck! Vice President Sara. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Ibatik ng BP Sara yung presidente, iwas impeachment palapanan na gaon. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Power goal of 2028. Malit kuno, Sara, Tana M. Marcos tandem, unong adakina na Senador Panilla. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras niya alas 6 sa City na kabusan tanatan wadyare detalye ada saray balita da lokal. Impresbe na saray taklay no ulo iya malasik isu service warrant jada Ciudad San Carlos sa jail laban at 20 anyos ya laki. Sa may bawala kay suspect so residente na Mejia Street, Barangay Poblacion Valley na Malasiki, Pangasinan. Nariso sa bilang suspect makalanor adin sunggay ito da anti-carnapping luya wala da silong na criminal case number ECC 1424 ya wala da pizza na Pebrero 4, 2026 tan sa katuingan na korte yung mampiyansa kantidad na 300,000 na piso. Radyo Pangasinan Balita. Asingkat na otoridad sa construction worker at ginawan anti-illegal bypass operation. Ya ginawad oras na alauna 56 sa Palbangon, Jad Barangay Nilumbot, Balay na Balay na Mapandan, Pangasinan. Sa may suspect samantaon na 31. Bawalaki residente na Barangay Makayog, Balay na San Jacinto, Pangasinan. Si katoy walad listahan na target intelligence packet ya walad silo na control number bida sa SLI o street level individual map 2026-02-10-02 ang kumpiskal suspect sasakay head shield transparent plastic sachet yan ang karga na Shabu. Yan ang sa ayat awalaan na 0.01 na gramo ang bili na 68 piso. Kilala ko dahil sa rin ang panggap yung po surveyor nasigato kinapkapa na sa maslamba so hit shield para plastic sale yan ang karga na Shabu awalaan na 0.06 gramo mambili na 408 piso akong piskamot so sa kaya empty Playboy cigarette tan unit na Infinix sa cellphone na touchscreen sa tanya anti-illegal drug bypass operation so indalwanan na Police Captain Benedict Espinosa, Chief of Police na Mapandan, lapod kang kamwala ng PNP Provincial Director Police Colonel RPM Merculio, ya para yun so illegal ya druga at luyag na Pangasinan. Sa may suspect so inawit dyan police station, kaso ninsungga na Section 5 tan 11 na Article 2 na Republic Act 9165 sa harapan na suspect at korte. Radyo Pangasinan Balita. Negosyante na resto ng taklay na ulo oras na alas 10:22 na kabusan dyan Barangay Poblacion Valley na Mapandan, Pangasinan. Sa may suspect samantaon
na 43 Bawalaki, residente na Lawin na Abin na Barangay Poblasyon, Adabilang Balay. Si katoy na resto base biskag na warrant of arrest sa yung paksab na korte din sunggay na seksyon na 22D kan seksyon na 28E na Republic Act 1199 o Social Security Act of 2018 ya wala da silong na criminal case number 2025-0956-D ya wala pitsa tong Pebrero 2, 2025 hanggang so na korte sa suspect ya mampiyan sa kantidad na 72,000 pesos ya si katunatan sa wala pasilidad na Mapandan Police Station. Radyo Pangasinan Balita. 170,000 peso kantidad na Cebu asamsam na otoridad na Alamino City jada pangiwanwanan Police Colonel o Police Lieutenant Colonel Jana Rengo Argentinita acting niya Cebu Police sa jada koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 tanaw nung idagan gamala ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio yaparan sa legal yaduga luyag na Pangasinan ginawa sa operasyon na oras na alas 2:50 ng arom jada loob na abong na suspect yaman tao na 55 Bawalaki residente na Alamino City ya wala doon na haya value individual sinukisok sa buong na suspect base madla the search warrant ya wala numero 4-2026 ya pawana korte ya wala pitsa to na Pebrero 9, 2026 makanor eda pangiamot na illegal ya druga asamsa na sarayo operatiba Solimaran Hetzel da transparent plastic sachet ya wala kargaton shabu ya mambulat na 25 gramo manbili na 172,000 pesos kana kumpiska mo ita na otoridad so sa kaya timbangan sa kaya improvise sa tutor sa kaya aluminum foil sa kaya piraso na katli limaran disposable lighter dan sa kaya bandolya ang gapi kargan transparent plastic sachet sayan na matalunggaring operasyon na kapulisan so may paningnang eda pamaor na sa illegal ya druga jada sa luyag na Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Oras na alas 3:30 na ngarim na inaresto solo laki jada Barangay Poblasyon Balay na Malasigi Pangasinan sa reparatiba na Malasigi Police Station. So ang aresto ay 47 anyos yalaki wala sawa tricycle driver residente ng Barangay Sawat Balay na Orbistondo Pangasinan. Inaresto sa suspect eda biskag na warrant of arrest impaway na korte da kason reckless imprudence resulting serious physical injuries iwalad silong na article 365 na revised penal code jada silong wala na criminal case number 14226 sa may suspect sa inganga na korte yamampiyan sa kantidad na 24,000 piso ya si katunatan sa wala do kustodiya na Malasiki Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Negosyante na resto oras na alauna na palbangon da Barangay Poblasyon na Balay na Lingayin Pangasinan sa may suspect sa mantaon na 75 wala na sawa residente na Barangay Malimpoy Kadabilang Balay si katoy na resto makalanor at biskag na warrant of arrest impaway na korte makalanor da kaso nin sungkay na article 327 na revised penal code o kaso malicious mischief inganga na korte so abitlan suspect yamampiyan sa kantidad na 3,000 piso ya si katoy inawit ya Dalingayin District Hospital piyan na pasilong medical examination ante siya nawit ya police station. Radyo Pangasinan Balita. Mawalaki at talapos na isuso F aluminum van na imbatik yung patambalan agawa sa aksidente do oras na alas 5:23 na palbangon
Jad National Road na Barangay Kabatuan na Siyudad na Alaminos. Sa may biktima walad susturidad, residente na Barangay San Vicente de Abilan Siyudad. Ya si katoy talapos ng putin na Tana Blue Isuzu F Aluminum Fan Truck yawa akarehistro at Happy Lion Heart Corporation. Ya mamaniwan na 29 anyos, wali asawa, driver walaan na lisensya, residente na Barangay Tuntol, bali na Anda, Pangasinan. Jadi initial investigation ng Pulis Alaminos sa may abitlan na luluganan sumbabatik jada karukayan na National Highway pamarap jada west direction. Lega niya sa may biktima so walad ni kawanan niya pasen nakarsada iya si katoy manakar sa may biktima so biglan na bimatik tan bimultang karsada nang biglan na talapos na luluganan akagamor na sugat sa biktima dyan tanduruan party na alaman tan si katoy inyawit jada Western Pangasinan District Hospital o da Ciudad de Alaminos yan tambalin sa agamoran to na sugat. Radyo Pangasinan Balita. Antes tayo ng dapag da saray balita da nasyonal wajanire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Sama-sama na naman ang droga. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga droga para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng droga. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Ay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the door of Mel Building AB in Dagupan City. Or you may contact us at 0968 444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:19 na kabuasan. Pangipatuloy na programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Unda pagtaon natin na dasaray detalye at balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Formal na ang anunsyo o ang ipasingayo si Vice President Sara Duterte at intensyon to ng batik ya presidente na bansa edi sabi na 2028 presidential election sa may palapag to niya at kimaraw na dispensa at nagmalo ya desisyon to niya ni paakar at politika unogod si kato tinulungan to kuno ya manalo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. at kampanya to niya piyan gampanan to niya sa trabaho to ingkwanan na BP Sara kanya na limagsaab bilang gabinete lapod agto na suportahan so 2025 national budget lapod atabok na korupsyon agto gabay kuno ya kabiyangan na 2025 national budget ya atabok na korupsyon kanyang pinilito sa Manrisan na bilang gabinete. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kasampalan niya inyanunsyo ng BP Sara Duterte sa batik niya na presidente at isabi na 2028 presidential election.
intulak ng Senador Robin Padilla si Senador Amy Marcos bilang running mate ng BP Sara. Jada impitulaw kinang Padilla 1,001% kuno susuporta to niya kandidatura ng Duterte na Marcos ya magmali ya mantandim ano nga daki ng Padilla panahon la kuno piyan na nalik na Pilipino so girl power o duwaran na BBE duwara na tagaya posisyon ng gobyerno tambol mat yan pa siguro na Padilla ya aga umbatik ya Vice Presidente silong ng Duterte lapod abayagton na in kampanya Susara Duterte tan Amy Marcos tandem ang po yung nananang ng Padilla masakbaya impan anunsyo ng BP Sara yaday batikto niyang presidente na bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Taktikalan bungat na BP Sara Duterte so impan na deklara o impan anunsyo to niya ng batik yung presidente na bansa 2028 piyan na depinsaan na kuno so impeachment proceeding laban ng sikato. Ano nga daki ng Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon na Arawinis to 2028 bang balot ng deklarala si Duterte ya agmata kuno manalo. Agla kuno ibuto na Marcos Doyaris tansaray Ilocano na solid note yang gada Mindanao amayamay so Ilocano tansaray tinawag ya waray ya kakampi ng Madam Imelda Marcos tandata ni Speaker Martin Romualdez palapag ng Gaduna. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Naringalan na rikatibukilan niya balitad lokal, balitad nasyonal. Antista yung dapat gadasaray manaspok tan na amputang ngaran issue edasayang kabuasan wa janire pigaran paimano. Ang puta-putang iren balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hayaan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang iren sunada. Dame yung Son ang puta-putang iren informasyon. Aya, so number 1 music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo.
No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, play saksa kaya radio station na iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Tandiyan Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:28 na kabuwasan. May patuloy na programan Maabig ay Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Team Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin si kapaborito Errol Horrado na kasalukuyang inilalapag ang kanyang chopper dyan sa may Japan tala. Sa technical control, nandyan ang nag-iisang napugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ako po ngayon ng Huwebes, sa 19 sa buwan na Pebrero 2026. Samahan niyo ako sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lang po tumawag o mag-text sa smart number natin 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati sa inyong mga mahal sa buhay, mga public service sa pamagitan po ng ating Facebook page ng DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Live po tayo hanggang sa YouTube. Kayo mga nanonood sa kanilang mga gadget, mga cellphone, at mga nakikinig sa kanilang mga radyo, nakasalukuyan pa rin nakahiga. Bangon na po kayo dahil siyempre maagang papasok ang inyong mga anak sa eskwelahan at kayong mga empleyado ng gobyerno maaga rin kayong papasok. Kaya maaga kayong mag-prepare ng inyong mga almusal. Dapat maaga rin kayong gumising.
para sa ganon masigla ang ating pangangatawan. Tularan ninyo itong mga siklista na talagang malalakas ang kailang katawan. Malakas ang kailang pagpadyak ng kailang mga bisikleta. Ngunit ang pagsabak ng mga siklista tulad ng mga malaking karera ay sadyang mapanganib sa buhay ng mga siklista. Dahil ang kinakaharap ng mga siklista ang iba't ibang mga hamon, kabilang dyan ang mga reklamo tungkol sa mga lubak-lubak na kalsada at iba pa. Ang ilan ay umiiwas sa mga lubak-lubak na kalsada dahil sa masarang kondisyon ng mga kalsada. Ngunit dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, may binuo na Team Medarlo Cafe. Binuo ng Team Medarlo, binuo yung Team Medarlo Cafe ang mga cyclist. Ito yung tinatawag na Batang Vega Team, na sila po ay sasabak sa National Cycling Competition na ito'y magaganap sa Tagaytay City itong darating na Pebrero 22. Tunghayan nga natin ang panayam ng mga lokal na mamahayag sa ginanap na press conference kahapon kasama sina Mayor Carl Christian Biga bilang team owner, ang kailang team manager si Don Medarlo Espino Viga at ang team executive director si Ansel M. Zarate ng team Batang Viga at siyempre ang sponsor dyan yung Cafe Medarlo. Narito ang pahayag ng ni Mayor Carl Christian Biga, ganon din si Don Medarlo Espino Biga at ang Executive Director Ansel M. Zarate. Pagkakilala ko, kung sa lahat, siyempre, napagpasabaw naman sa Panginoon. Dahil pumigil po tayo ng mga paligiran tayo ng mga magagalingan, coaches, director, siyempre, ang ating team manager, si Bostian. At ang team owner natin, si Mayor Panginoon, si Salamat. Siyempre, ang ating kapitan, Joshua Canino. Kilala ko sa 90 years old sa Malatay Pagkasiyas, Julian Magrino Guzman. 21 years old na Matangay Uteles, June Kevin N. Askin. Barangay Amarwawa, 20 years old, Jerry Unatas. And from Barangay Pinas, John Romo Solilano. Ito ang aking kami sa Tagaytay sa Pagkakang 22 ng Jerusalem at sila ang represent ng team Batang Vega Cycling Team Rockland Polska. So, kahapon sa Tagaytay kami ko lang daming cyclista kahapon. Tapos siguro, mag-practice na yun, mga cycling. Ang dami. Kasi, kahapon na nagkakaroon kami. Hindi na namin rin, ngayon magkakaman. So, siguro, pinipakasyon na rin yun. At ang mga siklista doon sa kanila. So, kahapon yung mga kasama na rin, tumangyan sa bakit? Kapag nagagawa yung Marcos Highway. So, pagkakitikin na kanilang ensayo, na nakakikinig sa kanilang ensayo,
siguro, hindi ko aasahan mo natin at tagumpay ng ating team. Maraming salamat po at magandang tulong sa ating lahat. Sir Ansel, yung mga players po natin bukod kay El Capitan, mga taga Mapandag yan. Oo, nakapagpapasa ng pagkakata yan. Nandito ba yung nag-champion sa yung Kalumbaan? Si, Ayun. Julian, ay, Guzman. Julian Mateo Guzman. Siya po nag-champion sa Malaysia. Oo. Ako, pagkausaluan na si Krista, nakapasok po siya. Number 1. So, may Sir, yung sasalihan yung national competition, I've heard may qualifying round. So lahat sila nanalo sa qualifying. Yes po. Actually, yung dalawa, pumunta pa ng Batangas yan para mag-qualify lang. Kasi hindi mas napasama ng ganun kasi talagang may points talaga pag nasa pagkakala. So kung wala na sila ng points sa Batangas, kung tinanong yung Diyos sa kanilyo, at kapitan, sinamahan sila doon para mag-qualify ng points. At eventually, nakakuha sila ng points, kaya mag-qualify sila sa Kalitay. Ano na kay Kapitan? Joshua, makikita mo yung mga dating teammates mo, mga dating kalaro mo, pero ngayon, Team Batang Vega with Medarlos team. Anong nararamdaman mo ngayon? Para sa akin, malaking privilege na team captains, mga upcoming na may potential. So, yung mga team ko dati, nakita mo nila ng mga nakaraan ng post. Kasi may team bata. So, nalaman nila yung magiging resulta. Sabi ko, yun yung mga potential yung mga bata. Yun yung magiging surprise na lang kung ano yung resulta sa national. Ano yung different categories? Magkakaiba? Bali, ang ibang lega may kategori na is 120. Ikaw lang ang elite. Nandiyan yung mga kababayan natin na mga kapareho mo rin, na mga pro. So, baka kayo lang din ang magtagisan dyan, Kapitan. Kadalasan talaga, mapangalas sila lang. Pero, siyempre yung mga kasi, nalas mga hindi. Pero, kung magpapagkas sila lang, kakas magagano lang kami ng hindi. Pero, nakapagkas sila lang. Mayor, being the team owner dito, meron bang kwento behind this mga Actually, before you narinig sa maraming salamat sa inyong pagkasal at ito na kayo ang aking sitwasyon. Alam mo, hindi is the team manager o team Pangpeka Kakilitarno. Sabihin natin dahil it is being sponsored. Ang team na po dito ay Lupino. Natin ay is being sponsored by our team manager. Nagdaling mo ba may tayo Edgar. So, sila po ang tatay. At apparently, pinusabihin mo niya yung kapitan natin. Pinulit kapitan tayo. Kaya pinalutin natin na siya po ang bahala saan nagpapay ang ating uniforms ng ating mga siklista. Sa kanilang mga pangyayahan ay i-isip
bayan ng Pangasinan sa pagkatuto in terms of ating so, very active po ang ating sports dito sa bayan ng Pangasinan. At kailangan natin part of it ay kailangan natin supportahan ang cycling team dahil nakita ko po ng potential ng mga players natin. I asked the help of Sir Lassie and Joshua na naging champion na rin. So, yung mga bata po, like si Julian, si June, and JP, nag-JP bata, and John Paulo. Swerte niyo po talaga kasi ang palayaw ng batay ko, si Nilato, and Jassy. Ito mga po pala, Sanchez, coincidentally, ngayon ko lang na-realize. Pero, also po yung project ko, si Sir John, sabi ko na kahit napaka-laki ang potential nila na makapasok po tayo. And if not, pinapaligipan po natin with all the preparations na ginagawa po nila, trainings, at yung mga talagang hinihikutan nila makakaplan ay na sila ng mga pamilya and mga from Tupagyo kay Pamil Marcos Highway ay panangimangin ng pitulang practice po nila. Ang advantage lang natin sa inyo dito sa pagkakay medyo malaki respect po. So, kaya po kayo po naman sila baka pwedeng makaliwala po siya ang official jersey, official magiging suot nila at ito kayo so sila po ay lumuwas ng agenda starting February 22 ay meron silang yung confirmation and license check ng ating mga riders. Ang unang sama po nila ay February 23, yung criterion na sinasabi po nila. So, ang tingin natin, ang hinungatan ng criterion ay sasama na ang February 23. And on the second day, February 24, ay sasama po sila. So, magpapahinga na sila ng February 25 and susunod na sapat ay yung road race February 26 yung sila sa sapat na naman and yung last day po at hingin natin yung support din tatakbo po si Joshua. So yung last day po ng araw ay nasasalihan po ni Joshua. So we ask for your support and prayers na sana po makulimuhin natin ang bilagyan ng team Batang Bega natin dito sa bayan ng Bantan. So, salamat dahil nandito ko kayo. I will just ask my father, si Medardo Bega, for some few words para po to wish good luck ang ating mga players. Pagkatapos ngayon, magbibigay ako ng advice. Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagdaro ng ating baseball para sa ating mga players ng Team Vega. Ito po ay kausap po akong napapasalamat sa inyo dahil sa mga suporta na pinapakita ninyo, mga taga-media especially. Maraming salamat po. Sana po ang ating atikain na tayo'y manalo upang maitaas ang pangalan ng ating inangbayan ng Mapandan sa buong Pilipinas ay sana tayong mga natin, ang tingin natin sana ay manalo para mangyari naman ulit ang Mapandan bilang buong o cycling riders. Salamat po. Thank you. So, mayroon po kayo.
Mayroon pa. Si Insyong. Insyong Tamayo. Bilang sabihin natin kung may-ari ng team na ito. I-provide po ninyo lahat ng mga pangangailangan ng team course. And alam natin na hindi naman kasimple yun. Hindi naman nakakalagaan. Now, kung gusto ko malaman, aside dito sa pangalan natin na makilala ang Team Vega at ang mapandal sa pagkakaroon ng magaling na siklista, magaling na pilong mga siklista. Ano pa po ang ibang layunin po nyo sa pagbuo ng team nito at saan po ito patungo? Maraming salamat medyo sa inyong nagkakatuhan. Magkakaroon yung yung depression po ng ating team. Ito po ay pinagkakaroon na pinag-isipan at sa habang ng panahon, ngayon natin din yung push button natin to go on the way sa pagbibigay ng suporta sa cycling team. Ito po ay karangalan para sa kanila ng ating bayan. At since na-share ko kanina ni Sir Jesse na marami pong nag-champion dito sa area ng Kapagdan and Magadan. So I'm pretty sure that within the DNA ng ating mga athletes ay nandito po. At kailan natin umupisa ito sa ko kay Sir Jesse kung palilipasin pa natin. Ngayon, nakakahanap po kami na may mga potential sa pagbibigay ng kakalalan na ito. Kaya nag-usap po kami ni Sir Vicario Rivera na hindi po ako personally ng support kami from him na bigyan natin ng support ang team sa cycling team ng Kapagdan. Paano po maitayo natin at magsasana nakakaisusip na panahon pero taon-taon po ay sumasali po itong mga latang ito. At nung sisinapan ko namin sila sa racing ay nakapasok po sila ng nakapagkirapin. And then yung iba po sa kanila since wala pa po ngayon, in order to qualify pa na to be part of the itong Philippines cycling team ay may po system po silang nadadaanan. Hindi po sila basta-basta makakapasok doon sa sakong na kayo na magkatulad ng magaganap sa Tagaytay. Una po silang point system sa pinang na pupuntos para po mayroon. So right now, So yun po ang naganap na press conference kahapon dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan, kaugnay po dito sa pagsabak ng mga siklista doon sa may Tagaytay City. Good morning, Kaoro. Good morning. Ang bawat tagumpay ng mga siklista ay malaking karangalan ng mga taga-Mapandan. Oo. At siyempre, nandyan ang pagkikipagtulungan ng Medarlo. Cafe Medarlo. Cafe Medarlo. Nasa po yung main sponsor sa naturang mga siklista na taga-Mapandan. Actually, ano yan Cafe Medarlo Coras Manor. Ayan. May mga sponsor. At syempre, ang major itong Cafe Medarlo ni Sir Jan. Ayan, ang kailang overall team director, itong si Jesse Fernandez Garcia na two-time Olympian and Guam Tour champion. Ganoon din ang team executive advisor si Manong Jis A. Garcia Jr., three-time Philippine Tour champion. Ang team coach si Florantis Solomon, former Philippine team rider of South Asian Games and Marlboro Tour lap winner. Itong team trainer na naman, itong si L. Joshua Carino. Team trainer tsaka siya yung kapitan ng grupo. Kapitan ng grupo. Si Joshua Carino talagang may experience to tan even abroad. Correct. Nagki-compete yan sa abroad at pangkanonawa
na saray Batang Vega team, Cafe Medarlo, Mila ditan ta ararami gugo very eager ira. Talagan maksil sulubda ansan untan tumat at marakap mat so ensayo da. Sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Bigat, ang pribadong sponsor tulad ng Cafe Medarlo ay sila yung nagpapaunlad ng sports sa pagbibisikleta ng mga taga-Mapandan. Sumusuporta sa mga miyembro ng mga siklista at lahat ng mga namamahala sa larangang cycling competition. Nagsaya ng pagsasanay ang team Batang Biga at Cafe Medarlo upang mapaghandaan ang 2026 Road National Cycling Championship na naganapin dyan sa Tagaytay City. Ang mga team riders o kalahok sa kapunan ng mga siklista sa team Batang Vega Cafe Medarlo 2026 Road National Cycling Championship na magaganap sa February 23 to 27. Ayan. Meron yung criterium race, merong individual time trial, yung road race, yung pinakinaabangan dyan, yung road race na magaganap sa Tagaytay City. Eto, nandyan may mga pangalan yan si Julian Macho, Julian Macho, David de Guzman, taga Barangay Primicias, si June Kevin Eraskin, Barangay Jimenez, Johnny Hunatas, Manuawak, si John Paulo Soriano, taga Pias. Taga Pias Mapandan. Taga Mapandan lahat ng mga yan Ang mga 5 team ay pasok sa elimination round. Naghanap doon sa Nueva Ecija kung hindi ako nagkakamali. Elimination round yan. Elimination round, malalakas nga yung mga bata, kaya pasok na pasok sa banga. Sa mga ganitong sports ay very supportive at active na active ang bayan ng Mapandan, especially sa suporta ni Mayor Carl Christian Vega, dahil malaking karangalan kung sila ay makapag-uwi ng medalya sa mga ganyang patimpalak. Ayan, kaya good luck sa mga 5 siklista na taga Mapandan. At siyempre, nandyan din ang pakikipagtulungan ng Cafe Medarlos na siya po yung main sponsor upang itong mga 5 siklista ay sasabak sa Tagaytay City itong darating na Pebrero 22 kung hindi ako nagkakamali. Kaya't siyempre yung kailang pag-ensayo, paakyat ng Baguio, Pangasinan, talagang grabe rin. Siyempre itong mga siklista Nagkamot on sabak boxing no, nagkamot ng ensayo. Correct. Tabog-bugong da kalaban. Gayet ko rin sa cycling. Pero sa cycling kasi kita mo nga naman may mga elimination round, mayroon kang puntos. Akala ra, yamin. Ito no, wala pang kanaw dan manggalaw dito na Philippine cycling competition dito na Tagaytay. Kaya't nandyan ang full support ni Mayor Carl Christian Biga at siyempre ang Cafe Medarlos dyan sa may Mapandan. Kasama yung Cafe Medarlos nandun mismo sa may Coras Manor. Sponsor din yan yung Coras Manor. Na ang may-ari dyan si Mr. John Medarlo Espino Viga. Ayan. Na father po naman ni Mayor Carl Christian Biga. So sana po ilaluan na sa taga Mapandan siyempre aray kabaluyanda talagan makasumpot ira na sa may medalya aray ay suunsabak ditan edda Tagaytay City. Anyan marakop no wala rayan unyan sports ayan si Ansel Sarate rin yan. Siya yung commissioner. Commissioner yan. Diyan sa may cycling. Okay. Sa aming pagbabalik mamaya ay good morning nga pala kay Caramel de la Cruz ng San Carlos
City. Saka sa kanyang may bahay. Si Madam Geraldine de la Cruz. Geraldine Muñoz de la Cruz ng San Carlos City. Good morning po. Ayan. Happy birthday kay Hina Padilla ng Igya Dasul. Ayan. Good morning din kay Marivic Rivera ng Dasul, si Magina Corda, Lisa Sim, si Myra Merite Lapid, Jusil, Dancer Jusil, magandang pangalan niya. Nerissa Balisa Lisa, Flores, yan din si Shari Pitirado ng Alaminos. Good morning si Bebelo Otto, ayan, nasa United States, nasa Amerika. Si Mary Grace Migana Del Monte, magandang umaga. Paing Palos, magandang umaga. Lawak, Pangasinan. Maki Mapalakapak Soriano ng Mapandan, Pangasinan, magandang umaga. Si Dio Quinto Peralta, ayan, si Kagawad, ayan sa may Barangay Bunlag, Kalasyaw. Meron akong meron kaming diyan nababalitaan na talagang may binubuo na grupo diyan sa Bunlag. May walay kinditan, walay tutulak na kabaranggayan da. Correct. Ya umbatik ya kapitan. Ibagat na umbatik susuportaan da. Ayan. Ya umbatik ya kapitan. Kung sino man yan, malalaman nyo dito. Tutumbok Iran Agaw, ibalitaan mi kayo. Ayan, good morning din kay Mar Pascua. Ayan, good morning si TC Versusa Bustria. Ayan, TC Versusa Bustria, magandang umaga. At ganun din si Helen Ibasan Labarias ng Bimali, magandang umaga. Marivic Rivera Balaso, nabanggit ko na ito. Good morning po sa inyo. At siyempre, si Kagawad Darigan Kilaton ng Barangay Bunlag. Magandang hindi na Bunlag, talaga narodamutan niya Kagawad. Ayan, Okay, sa ating pagbabalik, talakayan natin ang issue tungkol sa Magna Carta. Magna Carta for Barangay. Dahil yan ang napakainit na talakayan ngayon nasa Kongreso. Yan at iba pang mga issue ay ating himay-himayin. Makalipas naman po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito. Alas 7 na. Time checks brought to you by RH Super. Ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw. Ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada.
Magpasarap ka muna. Kasangga mo sa Relax Sarap Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak masarap, suabe kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa Relax Sarap Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? Popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:05 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mactorian Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control na nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, sa 19 sa buwan ng Pebrero 2026. Samahan niyo pa rin kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga sumbong, mga reaction, suggestion, opinion, mangyari lamang po, tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Yung sa atin naman pong Facebook, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Sa YouTube, live din tayo. Okay. Uy, nalalapit na ang barangay at sanggunian na barangay, sangguniang kabataan na barangay eleksyon, ano? Na ito ay mag-umpisa sa Nobyembre 2, 2026. Tiyak na maraming tatakbo sa BSK, paborito Errol, dahil isinusulong
yung Magna Carta for Barangay. Magna Carta for Barangay. Ayan, Ang Magna Carta for Barangay o House Bill 591. Tama ba? 591. Ay isang panukalang batas na naglalayong kilalanin ang mga barangay official bilang regular na empleyado ng gobyerno. So lalim nito bibigyan sila daw ng tamang sahod, allowance at benepisyo ng civil service. Layunin ito na mas maayos na serbisyo sa komunidad. Pangunahing nilalaman sa naturang batas ang punong barangay, mga miyembro ng sangguniang barangay, sangguniang kabataan, chairperson, barangay secretary at treasurer. O barangay treasurer na ituturing na regular na empleyado ng gobyerno. Sila makakatanggap ng buwanang sweldo. Hindi na matatawag na honorarium yun. 13-month fee at iba pang mga benepisyo na tulad ng mga regular na kawani ng gobyerno. Magiging civil service eligible ang mga barangay officials. Ang pondo para sa implementasyon nito ay kukunin sa taon ng General Appropriation Act daw Sa madaling salita, kung magiging batas, ang mga opisyal ng barangay mula sa pagiging volunteer tungo sa pagiging regular. Nakawani ng pamahalaan na nagbibigay ng seguridad sa trabaho at sapat na kompensasyon. Magkakaroon na daw sila ng fix na buwanang sahod na nakabase sa salary grid. Kasama ang mga benepisyo tulad ng 13-month pay, insurance, at retirement benefits. Ayan. Ang national government ay maglalaan ng pondo para sa mga benepisyo na magpapataas ng responsibilidad ng barangay sa wastong paggamit ng pondo. Dahil tinuturing silang mga membro, mas magiging mataas ang pamantayan na kailang pagganap sa tungkulin at panagutan sa batas. Ang panukalang ito ay naglalayong palakasin ang kapasidad ng mga barangay bilang pangunahing unit ng pamahalaan sa wastong paggamit ng pondo. Ang sahod o yung honorarium na tinatawag ng mga opisyal ng barangay sa ilalim ng Republic Act 7160 o yung Local Government Code ay nanggagaling sa pundo ng sariling barangay na nakadepende sa kailang mga internal revenue allotment at local na koleksyon. Ganon din ang honoraria ng mga barangay tanod, BHW at iba pang kawani sa barangay ay kinukuha sa pondo ng mga barangay na madalas ay kinakapos at nakadepende pa sa laki ng kita ng barangay. Sa kasalukuyang sistema kakarampot lamang ang natatanggap ng maraming opisyal ng barangay na madalas na hindi sapat sa kailang mga benepisyo. Kung sakaling maaprubahan ang panukalang Magna Carta for Barangays ay naglalayong magbigay ng mas maayos na sahod at benepisyo sa bawat barangay opisyal. Ayan, kaya itong panukalang ito mas maayos na yung mabigyan sila ng mas maayos na sahod at saka benepisyo ang bawat barangay official. At napaka-swerte itong mga mga magiging barangay official sa darating na November 2. Kung sino man yung magwawi. Workout daya hanggang na isang batas daya hanggang June. Salary grade na sila. Salary grade tama Kaya't maraming nag-iisip na tatakbo itong November 2, 2026 kasi tuloy na tuloy na at patuloy na ang yung registration ng mga bagong botante kapag i-roll. Kaya't yung pagpapatupad ng batas na ito nakadepende sa kakayahan ng pananalapi. Siyempre sa barangay kasi kulang kasi yung yung pondo nagdedepende sila sa IRA, yung internal revenue allotment. So kung ang barangay ay maliit,
Oh. Maliit din Maliit ang honorarium. Oo. Pero pag naisa batas na yan, Sir, salary grade, ano yan, depende pa rin sa mga ano? hindi na, kasi national na. Depende pa rin sa kalaki. Hindi na. Barangay, malaki ring salary grade. Hindi na. Kuya niyan, pare-pareha siya. Kasi galing yung, galing yung, Ibig mo sabihin, yung 900 voters kontra 15,000 voters, parehas lang ng salary grade? parehas yan. Kasi, tingnan natin. appropriation act yan eh. Oo nga, hindi. Ang ibig ko sabihin, parehas yung sweldo ng barangay kapitan sa 900 na botante sa barangay niya sa 15,000 na botante sa barangay niya. Yun ang natin, abangan natin kung kasi, diba? kasi sabi rin, salary grade, pero depende pa rin siguro kung gaano kalaki ang iyong barangay. Siyempre, yung malaking barangay, malaking ano yan. Malaking maraming establishments dyan. Kaya itong tapos sa sahod lang siya nakapareho nung ano? Yan ang natin. 900 na voters na barangay. Baka hindi pa. Abangan natin. Kasi kasi ganun din sa bayan, 'di ba? Yung bayan na tama sa bayan, depende rin sa classification. 'di ba? Yan yung mga tanong. Sa classification ng isang bayan ganun din eh. So ganun din sa mga barangay siguro. Magkakaroon ng diyan yung salary grade kung mataas o mababa yung kanilang income sa barangay. Depende yan. So, masalimuot na talakayan yan. Yung naturang Magna Carta for barangay. Ang panukalang Magna Carta for barangay ay isang panukala na batas na siyempre inaasam-asam ito ng mga barangay official upang sila ay kilalanin ang kailang dignidad at siyempre yung sakripisyo ng ating mga lingkod bayan sa barangay. Sila yung frontliner na tinatawag eh. Di ba? Pero matagal na itong yung panukalang ito. Nakatago lang dyan sa kongreso ng ilang taon, tapos ngayon ginising nila yung kasi mag-eleksyon. Mag-eleksyon. Ginising nila yung naturang panukala na yan. Sa payag ni House Speaker Faustino Buji III, nitong nakarang araw binigyan din na ang panukalang ito ay hindi lamang overdue, kundi isang katarungan para sa mga barangay official na nangunguna sa serbisyo ngunit nahuhuli daw sa serbisyo benepisyo. Nangunguna sa serbisyo pero nahuhuli sa benepisyo. Ayos din yung kanyang sinabi sa mahabang panahon ang mga punong barangay, kagawad, sanggunang kabataan official, treasurer, secretary ay tinuturing lamang na sila ay volunteer na nakakatanggap ng yung kakarampot na honorarium. Depende. Pero depende sa laki ng kailang income. Meron tayong may alam ako dito. 20,000 kagawad. Kaya nga, di ba? Kapitan 35. Kaya nga yung mga ibang mga tawag mong honorarium 'yon? Balaga honorarium. Kasi balaga barangay. Kaya nga yung mga maliliit ang kailang kanilang mga honorarium, yung mga barangay kapitan, gumagawa sila ng paraan para mangura ko. Di ba? Meron akong kakilala dyan, tinanong sa Sambrian Bayan, kapitan, saan mo ilalaan ang 20% development fund? Magpo-purchase po ako ng CCTV camera. Nasaan yung CCTV camera? Diba? Ilan ang in-install na CCTV camera? Yung bang CCTV? Sinisisi nila ngayon.
Yung CCTV camera, meron pang kanyan yung mataas na presyo, mababa yung presyo. Ang tawag mo doon na kapaborito i-roll, kung yung high grade ka, sabi, high quality. Yung high quality na mga CCTV camera. Mga high definition. High definition. Kuha. Sabi niya, yung kapitan, kukuha ko ng CCTV camera, yung yung nagsasalita, sabi niya. Nagsasalita kung may magnanakaw. Ayun na yung mga magnanakaw. Siguro, yung sabi ng CCTV camera. Meron yung may audio. May audio. Pwede mong, yung CCTV may speaker. Kung nasan ka, at may nakita kang tao sa CCTV, pwede mong kausapin. Pero, ito ngayon, kung ma-aproban nga itong panukalang batas na ito, itong Magna Carta for Barangay, napakaganda para meron na silang fixed salary, itong mga barangay official. Kasi sila yung unang takbuhan na tuwing may sakuna o krimen at ilang pang mga sakuna. Sila din yung nagpapatuwad ng polisiya sa barangay. Pero sila ay nahuhuli sa pagtanggap ng benepisyo. Bakit may benepisyo ba yung mga barangay official? Meron ba silang insurance? SS PhilHealth, GSIS, siraratan. Kaya nga Kaya ito yung hinihintay nila, yung Magna Carta for Barangay na naglalayong baguhin ang realidad. Ang tanong, kailan kaya maaprobahan yan na panukalang batas? Yan ba ay talagang uusad na? Mabilis ba ang pag-usad niyan o usad pagumpa? Usad pagong, pero umuusad. Paano pag wala talaga? Wala na. Kaya't lang yan? For hype. Pakita nga. Siyempre malapit na yung barangay election. Kailangan na rin yung magpabango itong mga nasa Kongreso, nasa Senado, para sa ganun pagdating ng 2028 yung mga re-electionist diyan, yung mga gustong magpataas ng posisyon, mabango sila dito sa baba. Yan ang dyan pero pag hindi yan umusad at hindi yan naaprubahan, wala lang. Sino sisihin? Pati yung mga nagtulak. Yung proponent. Proponent na naman. Parang yung Dynasty. Di ba yung Dynasty, kala mo wala nang tatakbong kapilido? Meron pa rin. SK lang naman yung yung pinag-uusapan dyan. Kasi barangay election. SK lang yung kunyari, tatay mo, kapitan. Bawal ka talagang mag-SK. Ganun. Pero sa ibang posisyon, Pwede pala yun. Yan ang hindi ipinapaliwanag. Pero abangan pa rin natin yung kanilang paliwanag. Kaya nga, dun sa panukalang batas na yan, yung Magna Carta, siyempre, antayin natin kung ano po ang magiging kahinatnan ng naturang panukala na yan at kailan kaya ito maaprobahan. Yun po yung abangan natin dyan sa Kongreso at saka sa Senado kasi tatalakayan pa yan sa BICAM. Tama, pa yan, bubusisiin pa. Ngayon, pag aprobado na dyan sa BICAM, siyempre pupunta kay Presidente yan. Pag-aaralan niya Pag-aaralan na naman yan kung tama yung point. Pwedeng pirmahan, pwedeng ibito. Yan. Diba? So, marami pong mangyayari diyan, sa naturang panukalang batas na yan. Marami pong nagtatanong sa atin yung Magna Carta for Barangay, kailan kaya yan na maaprobahan? Hindi namin masasagot yan. Ang makakasagot lang dyan, yung Kongreso, Senado at saka kay Presidente. Silang tatlo lang ang makakasagot diyan. Tama.
Kaya may dito misahero kung ano yung impormasyon na nipaparating dito sa amin, yun po yung aming kwan din, yung inilalantad para malaman ninyo kung ano pong nangyayari diyan sa Kongreso at sa Senado, anong nangyayari sa ating kapaligiran. Pero kung yan, ma-aprobahan yan at ma-implementa yan, napakaganda. At sana po, pag napakaganda para sa inyong mga barangay official, maganda rin ang inyong serbisyo sa barangay. Di ba? Ganun yan ganun lang yan. Kasi yung trabaho ninyo, kayo pong mga barangay official ay sinasahuran ng mga taxpayers. Kaya dapat na ibalik nyo rin yung binabayad sa inyo ng mga taxpayers sa pamamagitan ng magandang serbisyo. Parang yun. Oo. Hindi yung pinipilit nyo yung mga illegal na gawain. Pinipilit nyo yung mga illegal na structure. Bakit? May naalala ka naman. Legal? Structures. Yun. Oo. Barangay hall? Di ba? Ang tantatulan illegal ang gamit yung tagto. Kaya nga hindi. Siyempre, wala so, daw. ito yung arungo to. Wala daw siyang paglalagyan Maghanap ka. Hindi yung bawal, pasuon mo natin kin. In-advisean ka na nga ng ahensya pilit-pilit mo pa yung gusto mo Palag mo ka na klase ng leader mo. Kaya dapat na mag-aral muna ng mga batas yung kapitan na yan na nagpatayo ng illegal structures sa ibabaw ng creek. Yeah. Minsan kasi saking mata leon sa may si karesang katalinoan dito na barangay mo. Ultimo nirarami magagaling. Ay, leader, mantetepat ira. Natatawa ko doon sa isang bilaog puto. Nagbuisit to, may regalo tong puto, insampa to. Kailangan. Narigalo to kung may official demand na region. Namanawakin. Nagbuisit to, insampa to. Gusto eating, apal da to may puto, dalan. Si kanto naman dradre ba? Partida nito. Okay. Ito lang. Ay, nako. Hey, good morning sa mga taga-pakinig natin. Diyan sa may Samora Food House. Diyan sa Abunaw, si Manager Delia. Si Manager Delia, yung cooker nila. Si Mami Helen. Si Angie. Si Maria. Si Aisa. Si Esther. At saka si Boknoy. Sige. Good morning na dyan si kayo dito. Pwede pa tayo mag-exercise, engineer. Take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Austin Karamat ng Kalasyaw. Tayo tuwing umaga. Si Vice Mayor Bindoy Makalalay, good morning. And then si Councilor Arthur Bautista Spar. Si Councilor Elis V. Villanueva. Councilor J.P. Norris. Si Councilor Mike Season, good morning. Si former Councilor Gerald Apicial, magandang umaga. And then si former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buod. Si Joel Calvo. At again din si Engineer Art Gaspar. Ay, bakit
magandang umaga dyan sa may barangay Ambotel, advance barangay pista. Happy barangay pista dyan sa Sabado. Good morning din kay Arturo Eustaquio, LGU Calasiao, magandang umaga. At magandang umaga rin kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao. Makulikuling lawas. Penananananan. Ibis natin. Basura mo. Ayan. Itapon mo. Ayan. O si Kagawad Pio Hilomen, si Kagawad Junjun Gabrielio, si Kagawad Dominador Episcope, si Suntobi Kagawad Alvin de Vera de Guzman, at Suntobi Kagawad Jaime Binasa, si Madam Anita Rolosta, BHW ng Barangay Macabito, at ganoon din ang mga barangay tanods. Magandang umaga. Priscilla Abilia Buaga Sulis ng Dasol, magandang umaga. Diyan sa may bayan ng Dasol, happy taon pista diyan sa Dasol. Si Michael Mariado Sugano, magandang umaga. Ray Bungar, magandang umaga sa inyo. At sino pa yun nandito? Marpas ko na, bato ko nito. Si Mayra Meriti Lapid, magandang umaga. Lisa C, magandang umaga. Marivic Rivera Balas, nabati ko na ito. Kanina, okay. Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga Facebook. At gawin din sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo. Thank you very much sa inyong suporta. Si Sir Ben Gabobilianos, good morning. Ganon din si Sir Felix Dumis. Happy birthday daw kay Mayor Ricardo Balderas. Sabi ko na okay, birthday pala ni Mayor. Birthday niya. Happy birthday po sa inyo, Mayor Ricardo Balderas ng Lawak. Si Sir Jeffrel, dyan sa Mapandan, good morning. At ganon din si Boss Darwin, magandang umaga. Si Lakas, malakas palagi yan. Malakas ang kanyang pandinig at malakas ang kanyang radyo. Ayan, magandang umaga. Yan sa bayan ng Mapandang, Pangasinan. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao, magandang umaga. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam na sa Impapoid. Magbabalik bukas. Ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macteron Lengcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan, ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programa Lignay Valley. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito.